isang ilan na wag nang mag-alatong kailangan ko. Wala bang tiktok dyan, ma'am? Grabe pera, oh. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless. Scanner Mobile Lights and Sound located at Party Favors Kalumpit Crossing, Bulacan with contact number 0935-063-1889 or 0932-420-0363. So, hi guys! May event ulit tayo ngayon. First birthday or 7th birthday? Ewan ko. Bata kayo. Basta may event. Yan. So, mamaya malalaman nyo kung anong event yun. So, biyahin na kami. Sa J3 Resort, Tabuyok, Apalit, Pampanga. Yan. So, kaya mag-video ako. Ito na kami sa venue. Ito yung venue. 7th birthday pala. Ayan. J3 Resort. Ayan. May bubong. So, naka-safety tayo. So, ano muna kami. Hahakot muna kami ng gamit and then magsa-set up na rin kami. Hello guys, so ready na kami. Okay, all set na kami dito sa venue. So ito yung venue, may bubong. So ito yung venue. Ayan, so covered siya, may bubong para safety kasi ano ngayon, tag-ulan, kaya dapat naka-safety yung events place. So ayan yung setup. So ito yung gamit namin, alto, dalawa kabilaan, yung isa. Tapos andun yung boot namin. Ayun. Ayun si Kuya Art. Ayun. Ayan. Tapos nandun yung frontal lights namin. Ito daw.
sa 4 na RGB tsaka 2 amber yung nasa baba. Siyempre, hindi dapat puro sweet lang. Kuya, ipasok mo yan. Lalagyan ng twist. Yes! So, ayun. Hey, hey, hey! Magpapatalo ba naman si Miss Maris na dyan? Yes! Wala ka sasayaw dyan?
Wala bang tiktok dyan, ma'am? Maraming pera, oh. Inaano ako? Hoy, Madam Selma, ako bumunot. Nakita ko. Bumibili ng pera. Ay, meron po. Ayan. May wala akong broken. Pag-isang na wag na mag-alala at kailangan ko. Hindi, sandali. Bago mag-wish si Danica, mag-wish muna yung dalawang daddy niya para kay Danica. Bago i-blow yung candles nila. Ayun din, wala naman akong hinihiling. To be honest guys, hindi ko rin talaga paano ko na ipagdawas to kasi ang expected namin is kasama yung kambal niya. So, sa mga dito guys, gusto ko lang malaman nyo na kayo yung unang special sa buhay namin. So, thank you guys. Kasi, wala naman talaga kaming family dito, wala kaming relatives. So, thank you sa pagtayo as part of my family. Team in between, Team Ilocos, ito, Team Samal, ayan, Team Pabortot, ayan, sa mga family na ni John na tumanggap sa amin as family na rin. Tingnan mo na di pamilya, ayan ulit. Guys, super thank you and wish you ay Danica. Bebe, ayan, lumaki ka ng mabuti. Huwag mo kakalimutan yung mga totoo mong pamilya. Ano man ang mangyari sa mga totoo mong pamilya. Basta dito lang ako. Tatay yung bilang totoong nanay at tatay para sa'yo. Ikaw yung lakas ni Daddy. And of course, it's your turn, Daddy Josh. Tito John will always love. Yun lang. Opo. Okay na? Okay. Danica, thank you. Message to everyone. Yes. Send a message for your visitors. Arap ka, baby. Diyos ko. Valerino yung iniputan ka. I thank you all from the bottom of my heart for making my birthday so special and making Thank you. 30% ko karipin niya. Us ko lang ting. Panahan ako. Danica, in 1, 2, and 3, blow your candle, Danica. Happy birthday to you. Sabi-sabi natin na tayo si Danica. Manapakaman po natin si Danica in her 7th birthday. So, ayan na nga guys. Nakaligpit na kami. Hinihintay ko na lang si Papa. Kinuha yung service namin.
So, thank you sa panunood. Hanggang sa susunod na event namin. Kaya po sila nagliligpit pa yung catering. Ayan, tapos shoutout nga pala kay Dan Manyama ng Kapampangan. Siya yung nag-rent sa amin dito. So, sa team siya ni Reggie. Ayan. So, thank you again sa tiwala kay Era Echosera. Ayun, shoutout. Hanggang sa susunod na event natin, kita-kita ulit tayo. So, sa mga hindi pa po nakasubscribe, subscribe naman po kayo para ma-update po kayo sa mga event namin. So, thank you ulit sa panunood. See you again sa susunod na event. God bless. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.